kapalit ng pera mula sa mga dayuhan. Malalaswang imahe at video ng mga batang minor de edad ang ibinenta online ng sariling ina. Patong-patong na kaso ang haharapin ng isang ina matapos mahuli ng National Bureau of Investigation Region 10 na binibenta online ang mga kabibe ng kanyang mga minor de edad na mga anak kapalit ng pera ng mga taga-ibang lahi. Ayon ni NBI Region 10 Regional Director Patricio Bernales Jr. na isinagawa ang operasyon matapos mailabas ang warrant to search, seize and examine computer data laban kay alias Jolie na taga San Luis, Hingoog City. Proceeded to the place in Hingoog City, and there in flagrante we caught subject, we just put his alias here, alias Julie, in the act of offering her daughters to online sexual predators in a show sa computer. So right there and there she was apprehended, and dala na mo siya din, and eventually this morning we filed cases against alias Julie for violation of RA 11862, the anti-trafficking person, and RA 11716. RA rather 7610, child abuse and rape by sexual assault. So muna itong i-file na kaso. And then the three minors are now in the custody of our DSWD. Si NBI Region 10 Regional Director Patricio Bernales Jr. Dagdag pa ni Kirk Mateo Pedro, Executive Office Human Trafficking Division NBI Central Office, na base sa mga materials na na-recover, nakitang-kita na ayaw ng mga bata at nasasaktan sila pag ginalaw sila ng kanilang ina sa harap ng kamera. May isang video na umiyak yung bata dahil dun sa ginagawa sa kanya. Si Executive Office Human Trafficking Division NBI Central Office Kirk Mateo Pedro. Mula dito sa the City of the Golden Friendship, ito si Kaki5 Charlie Pere para sa Kampiyon sa Balita, Serbisyo Publiko at Katawaan sa Cagayan de Oro. K5 News FM.